Hoy bata, ba't di ka pa natutulog? Hindi ka pa ba inaantok? Di ba sabi ko matulog ka na ng maaga? Di kita puntahan dyan at kakainin ko buong pamilya mo. Hindi ka ba nakikinig sa mga magulang mo? Huwag puro gadgets. Huwag maging pasaway. At maging matigas ang iyong ulo. Pinamnada mo bang gutom na ako? Kapag gusto mong puntahan kita kung pamilya mo. Uunahin ko yung mama mo. Isusunod ko yung tatay mo. At isusunod ito at ang ibang pang mga kapatid. Gutom na ako. Matulog ka na. Matulog ka na bata. Matulog ka na.